Mas pinainit Wala siyang kwentang ama! at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Rated SPG Top Secrets. Mainit, nakakapanabik at nakakakiliting sikreto ang pag-uusapan natin ngayong gabing ito. At meron na nga tayong top secret caller or sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening! Good evening po. Anong pwede namang itawag sa'yo? Call me Ash. Ash, ilang taon ka na? 32. 32. Sang lupalop naman Yeah. galing si Ash. I'm from Philippines, but now I'm from here, Middle East. Oh, okay. From the Philippines, Yeah. but now nasa Middle East. Ash, Yeah. 32 years old from Middle East. Ah, Ano ang rated SPG top secret mo? may boyfriend po ako, pero nakikipagtalik ako sa mga lokal. Every day, every day. Wait lang may boyfriend Yeah. ka pero nakikipag-anuhan ka sa mga lokal every single day. Pwede bang malaman Yeah, kung every ang day. boyfriend mo ay anong lahi? Nepal. Nepalist, okay. Yeah. Tapos, yung mga lokal na sinasabi mo, anong mga lahi to? Mga Arabo po. Arabo. Bakit naman nagdesisyon By the ka? way, this is, I'm trans. Mhm. Trans. Yeah. Ash, pwede mo bang i-describe kung anong itsura mo? Kamukha ko si Maureen Larrazabal. Wow, napakaganda mo, sister! Di ang laki. Anong size? Wala, sa ngayon wala. Ini-strap ko kasi bawal. Ano? Bawal dito. Nag-wear ako ng t-shirt na maluwang Mhm. kasi bawal dito. Dahil nga conservative country sila dyan. Yeah. Pero lahat na ng hindi naman organ pala. Lahat na ng aesthetic ng pambabae, meron ka na ba? Wala, meron pa ako talong, and then meron lang balakang, ilong. Ayan, pagawa lahat. Pero yung dalawang may mayon, talong pa ako. Meron pa ako. dalawang mayon meron ka? Opo, meron pa. Meron. Okay. May papaya. May papaya. Okay. So may Ito papaya. kasi, Okay. So go. ang nakakagulat kasi, ang mga lokal, sila ang bottom. Sila ang bottom. You know, So ikaw yung bottom. nasa top, tama ba? Top. Yeah. What do you mean by bottoms? Gusto nila yung nasa ilalim sila palagi? Oo. Sila alam nyo na po, patira sa ganyan. So, yung yung talong, pinapasok mo dun Oo. sa kuweba nila. Yeah. Tapos, mahal kasi ang bayad. Minimum 500 real. Magkano? So, it means na 500 real. 500 real. Yan, convert sa 8,000 plus. 8,000 every single day yan. Every day. Paano mo nakukuha Ako yung mga yung contacts na to? Ako yung nagpadala ng sulat, may ex na Pinoy na 9 years. Ako So yun. nagbigay ka na sa akin ng secret file mo? Wait lang meron nga ako nabasang Nepal. Yeah. Wait lang Yung- anong name na ginamit mo doon? Sarah Ash. Okay. Ang title, Mahirap Pala Magmahal ay isang transgender. Mhm. Hello?
Hello po. Ayan, Ash, Ayun. nabigla ako dun sa mga revelasyon mo, ha? Pwede bang malaman muna namin kung paano nagsimula etong mga customers mo na to or etong mga trip mo na ito na may lokal kang nakakaanuhan everyday? Nagwo-work ako sa manicure, pedicure, massage, hammam massage, manicure and pedicure, Mhm. hammam massage, and then, ayun, simula. Ang hilig nila dito sa mga kagaya ko, mga gay, bi, or mga kalahi kong LGBTQRS+. Oh. Yun. Tapos sila Kaya- talaga nag-o-offer sa'yo na kung po pwede. Yeah, Hindi ikaw yung oo, nag-initiate ever. Hindi. Sila talaga nag-o-offer, tapos everyday akong may ka-6. Huwag naman masyadong diretso, kahit anuhan na lang. Hindi nga, sa ngayon wala. Kasi Ramadan. Nagpahinga yung nagpahinga yung katawan ko. And then yung Nepali kong boyfriend na bago. Ayun, Bago na to. siya. Yung bago na. Kapatid niya pa rin. Kapatid na Nepali ko. Yun naman. Yeah, yun. Grabe, mabenta ka talaga, ha? Siyempre, beautiful. Wow. Anong Malakas pinaka-favorite dito. daw nila sa'yo kung bakit ikaw yung lagi nilang nilalapitan? Oh. Malaki suso. Alam mo ba, Uy! alam mo ba, DJ Rocky, habang naglilinis ako, naghahawak lang ng sa tawag nito, boobs ko or papaya. Wait lang, ha. Binapatay ko na kapag dumidiretso ka, ha. Hello. Hello po. Dapat yung mga botante natin, di ba? Oo. Napapakamot na ako ng ulo dito, B! Ash! Ano mo? Okay, gawa tayo ng mga code name. Okay, Okay, kapag papaya. Okay? Kapag likuran, backdoor, exit. Hello? Hello, Ash. Narinig mo yung sinabi ko? Pag yung hinaharap, papaya. Kapag likuran, backdoor exit. Yeah. Okay, go ahead. Tapos, yung papaya, habang naglilinis ako, nagmamanicure pedicure, nalilibugan na sila. Ang bilis lumabas. Alam mo, sa isang customer ko, 2 customer, 500, 300 riyal. Ang bilis kasi nilang labasan. Talaga, napapangiti mo sila, napapalabas mo yung ngiti nila. Grabe naman talaga. In fairness, ang galing mong entertainer and performer. Palagay mo ba yung performance mo kakaiba sa lahat? Paano mo ba ginagawa ang lahat? Wala lang, umaakit lang ako, ngumiti-ngiti lang ako. Ano suot mo normally? Nalilibugan. Yung fit pants and then t-shirt, uniform, may uniform ako. Pero dun sa pinagtatrabahuhan mo, alam nila o Ayun, hindi? Alam nila na ba ganito ako? Pero alam nila na may nangyayari sa inyo ng mga customer mo. Wala. Bawal. Pero yung boyfriend mo Bawal na report. napel ngayon, wala rin siyang kaalam-alam. Hindi, walang alam din. Kaya gusto makipag-live-in sa akin. Sabi ko, wag. Kasi yun nga, hindi ako service. Saan ba Kasi nangaganap walang normally? Pera. Ha? Saan nagaganap normally Ano po? yung mga bakbakan? Sa room ko. Nangungupahan ako dito. So laging sa room mo. Di lahat na ng parte Yeah. dyan sa room mo nakamarkahan na. Everyday palit. Kaya ang dami kong bedsheet. Oh my God. Paano yung labahan mo? Laundry naman. Nagpapalaundry ka. Palagay mo ba may balak ka na ihinto ito, service everyday, or balak mo na mag-stick dyan sa Nepal na bago mong boyfriend? Ano? Ito namang boyfriend ko naman, lambing-lambing lang, charot-charot lang. Pero yung service ko, habang hindi pa tapos yung bahay ko sa Pinas, hindi ako titigil. May Ngayon, pinapagawa kang unti-unti. bahay. Kaya nga, yun ang ko. Habang hindi pa tapos yung ko, hanggang kaya, carry lang. Buti wala pa nakakabisto sa'yo sa mga customer mo.
Meron naman, kaso nga lang, wala eh. Gusto nila eh. So palagay mo, hanggang kailan mo to gagawin? Hanggang hindi mahuli. May bala ka bang umuwi ng Pilipinas? Wala pa naman. Sa ngayon, wala pa naman po. So yung pagsiseryoso Ayun mo, hindi ka magsadong magseseryoso dyan sa Nepal mo? boyfriend? Hindi, pagod na ako masaktan. Alam niyo, pagod. Siyempre, focus na lang sa family. Nagpapagawa na ako ng bahay. Mhm. Mm. So Focus na lang ngayon, sa pagkakataong ito, ano, sobra bang sarap at saya ng kanilang mga longta? Yeah. Sa ngayon, sobrang sarap. Iba-iba talaga yung performance nila. Yeah. Iba-iba talaga. Yung iba ba malak- may mga misis yung mga yun? May binata, may karamihan misis. Kasi alam mo, DJ Rocky, hindi sila ang Arabo at saka si Madam, hindi sila pwede magtabi kasi bawal magtalik. Bakit? Kaya ang mga rules nila yan. Paano pa Yeah, nag-asawa rules. sila? Asawa sila, sila lang, magkapatid, magpinsan. Sila lang. Kaya enough na yung dalawa at saka isang bata sa kanila. Lalabas na sila ganito nga, maglalandi sa labas. Mga inaano nila, mga bakla, kagaya ko mga LGBTQR+. Kasi ayaw nila makabuntis? Ayaw nila makabuntis. Oh my, that was a top secret, ha? Anyway, Ash, may gusto ka pa bang sabihin sa amin na hindi namin alam? At to, nabahala ako sa medical ko. Bakit? I think I positive. Positive saan? HIV. And then, etong owner sa kasi ng salon ko, kabit ko. Ngayon, ayaw niya ako ipauwi. Ayaw ka niya yung pauwi? Yeah. Kasi Kasi nga yung nag-positive ka. And Pero chinecheck ba sa binayaran inyo yung- every now and then? Every years. Chinecheck, nagme-medical. Tapos nalaman yan ng kabit mo na owner. Hindi. Ay, yung nalaman, first malalaman ang owner. Ngayon, ang owner, ayaw niya akong ipauwi kasi alam niyang may something kami. And then, ang owner binayaran ang medical. Pwede bang ulitin mo yun? Kasi parang nag-loading yung mind ko dun sa sinabi mo eh. Ito, naging positive ako sa medical na HIV. Tapos, first nalaman ang owner ng salon. And then, ang salon na owner, sponsor, for short, na ayaw ako ipauwi. Binayaran na lang yung hospital medical for medical na wag yung paper, binago. Kasi bet na bet ako. Nung owner nung salon. Oh, yeah. Yung owner ng salon dito. Kaya naguguluhan nga ako. Eh di ba ang HIV, it is curable ba? Hindi na siya curable? Sa ngayon, curable naman po. Oh, curable naman. So ilang months ka mag-antibiotics niyan? May maintenance naman ako, DJ Rock. Ngayon, Mhm. nagwagagamot. Okay naman sa ngayon, wala naman akong nararamdaman. I think yung medical naman ewan ko kung totoo ba, legit o etus lang. Kasi, bawat kita ko kasi, ang nag-medical sa akin na doktor, lalaki. May nangyari din sa amin. Seryoso na ba? Alam mo, Ash, grabe na to pagiging explorer mo Anyway, Yeah. eto gusto ko lang sabihin na there is no cure for HIV. Baka naman yung iyong infection. 'Di ba? Pag I don't think STD. so. So,
I don't think so. Ayan o, according to Center for Disease Control and Prevention, there is no cure for HIV, but HIV treatment can reduce the amount of HIV in your body. There are 2 types of Okay. HIV treatment, pills and shots. Most people can get HIV under control within 6 months. HIV treatments prevents transmission to others and helps you stay healthy. So, Oh. Ash, I think kung Yeah. sakaling totoo man tong sinasabi mo na meron kang ganyan, you have to recheck yourself and ask the doctor kung talagang ano yung pwedeng medication para sa iyo. Kasi according dito sa mga websites ng Center for Disease Control and Prevention, there is no cure for HIV and AIDS. So once you have the infection, your body can't get rid of it. But there are medicines that can control HIV or AIDS. Okay? Okay. Okay. So yun. Sa Anyway, ngayon, sa healthy naman ako, wala akong nararamdaman. Zero. initchos mo lang kami dun sa HIV mo. Hindi, talaga promise. I isisend ko sa yung record ko. Uy, pero Asha, tandaan mo, kung nag enjoy ka pa rin sa ginagawa mo, it's gonna spread dun sa lahat ng mga nakaka-contact mo. So, ako naman, nag-worry ako sa'yo and at the same time, nag-worry din ako dun sa mga nakakasalamuha mo. But it's your body and it's you who is responsible dyan sa katawan na meron ka. 'Di ba? Yun eh. Kapag proud ka talaga sa katawan mo, ipagmalaki mo. Lalo na kung malaki ang papaya mo. Charot with Yeah. harot. Tsaka kung magaling ka, 'di ba? Pero kapag health na ang pinag-uusapan, magkaiba na yon, 'di ba? Hindi ka pwedeng maging proud na ganyan lang yung aesthetic mo, pero may sakit ka pala. But hindi naman siya din dapat maging dahilan para hindi ka mabuhay ng masaya. Mm. Kaya, eto, I enjoy life lang ako ngayon. Totoo naman. Mhm. Sa ngayon, stop yung mga service kasi Ramadan. Mhm. Bawal ang sex, bawal lahat. Yeah. So Ayun anyway, po. Ash, thank you so much for sharing your top secret. Sana talaga ay hindi yan super serious sakit or infection. Sana may Okay. cure dyan. Sana magpa-check ka sa doctor mo. And sana matagpuan mo na talaga yung the one mo na hindi ka sasaktan. And at the same time, mag-enjoy ka na mag-enjoy sa buhay habang pinapagawa Okay, mo ang bahay mo. Okay, by the way, DJ Rocky, may part 2 yun kwento ko. Sige, check ko Pumunta- sa email. Yeah, pumunta talaga ako sa Nepal. Uy, yan, parang Doon ko- exciting to ah. Doon ko na-meet yung kapatid ni Sarud. Okay, sige. Aabangan namin yung part 2 mo ng Secret File mo ha. I-check mo. I-check Okay. niyo po. Thank you so much, Ash. I-check ko Thank talaga you. yan. Thank you so much for... I love you too. Oh my God. Pag uwi ako dyan, dadalawin kita, bibigyan ka tayo ng ginto. Oh, sige, abangan namin yan ni Boy Pindot yung paginto mo Okay. sa amin ha. Yeah. Thank you, Ash. God bless. Bye. Okay, thank you. In fairness naman dun, grabe shocking revelation ng mga nangyari sa top secret natin, guys. Maureen Larazabal. Tama ba? Yun yung dating member ng Bubble Gang, di ba? Mga kasabayan nila Michael V, kasabayan nila Diego. Yun yung magandang matangkad na very hot. Tapos malaki talaga yung Fafaya. In fairness naman talaga, kabisyo, pag ganun siguro talaga yung katawan mo, no? Tita Tanya yung level, no? Ay, kaakit-akit ka talaga. Anyway, gusto ko lang sabihin din at maging aware yung mga kabisyo nating nakikinig dyan na again, there is no cure for HIV or AIDS. But pwedeng magkaroon or pwedeng mag-medicine para makontrol yung HIV or AIDS. Magkaiba yung STD, magkaiba po yung STI, magkaiba yung HIV, magkaiba po yung AIDS. So it's really better and best to take care of yourself. So paano mo nga ba po protektahan yung sarili mo, kabisyo? Pagiging
one-man woman or pagiging 1:1. Hindi yung parang kape na 3-in-1. Ganon. Charot with harot. Oo. Kailangan talaga na protektahan mo yung sarili mo just by giving yourself to the person you love. Kasi kapag binibigay mo lang yung sarili mo sa taong mahal mo at alam mo na ganun din sa'yo, na isa lang kayo, isa lang sa isa, walang ganyang mangyayari. Tatandaan po ninyo, no? What is 5 minutes of pleasure compared to a lifetime of pain? Kasi panghabang buhay yun kung sakaling magkaroon ka ng ganong klaseng sakit. Ano ba naman yung 5 minuto dun sa ipagpapalit mo na panghabang buhay na sakit? So mag-isip kang maigi, kabisyo. Ano bang mas uunahin mo? Yung pleasure o lifetime of pain? Sabi dito sa TikTok ko, kaya better single. Sa kamay-kamay na lang. Hoy! Sinasabi ko sa inyo! Anyway, maraming salamat, kabisyo, for sharing your top secret and sharing your time with me. And by the way gusto ko lang din palang i-clear out na people who have these HIV or AIDS or STI, STD, hindi naman natin sila parang alam mo yun, sinasabi na lesser person than they are right now. Hindi po ganun, Kumbaga, nangyayari talaga to nang hindi inaasahan Oo may stigma kasi na ganun Bakit ganyan? It happens, and sometimes it happens because meron kang nakasamang mahal mo sa buhay tas hindi mo alam na meron pala siyang multiple partners. So, yung iba, accident at wala naman pong may taong gusto na magkaroon sila ng ganito. So, let's respect each other and treat everybody ng pantay, with dignity, and with respect. Okay? So anyway, nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Raketera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.